am Terminator. I am Arnold Schwarz. I'll be back. Hasta la vista, baby. I'll be back. Hasta la vista, baby. Yeah. Isa rin may-ari doon sa kabila. Yung may-ari doon, isa rin may-ari. Yung malaki. Kadugtong lang. Kailan na-open nga yan? Kailan na-open? Ay, nag-open na ng Sabado. Lagi na, lumalaki na.
Ganda, bago. Malaki na. Ganda. Tignan natin yung full na expansion ng swimming pool na to. Ay, malaking swimming pool sa kabila. Under construction or ito yung alam mo yan. Oops. Wala sa taas to, nakita. Swimming time! Ito ang ihawan. Dito kung mag-ihawan ka na ng bango sa fish alien ko. Oh, may ganda. Kano may ganyan rinta? Ay, pinibenta yan? Like this.
Okay, pauwi na ako. Hello, Jared. Jared. Haba ng pangalan mo. Jared. Carl. Joseph. Joseph. Parang European ah. Bye-bye.